Okay, purihin ang Panginoon sa ating mga buhay ngayon. Ako po ay nagpapasalamat ng ating Panginoon dahil binigyan niya ako ng great opportunity na makapag-share ng kanyang word sa inyong harapan. Okay? Dalhin ko kayo sa teksto in Psalm chapter 3 verse 1 to 8. Ito po ay pinamagatan kong victory in times of trouble. Okay? So, alam naman natin ngayon, mga kapatid, na marami tayong kinakaharap na trouble. Isa na dito ang virus at ang mga problem in life. I just want you to know that in times of trouble, God designed us to be a victorious people. Okay? Ginawa tayong victorious ng ating Panginoon. And praise God dahil lahat ng hamon sa buhay, tayo ay binigyan ng victory. Okay? And bigyan ko po muna kayo ng kunting background sa life ni David. Si David, isa siyang tinagurian na a man after God's own heart. Si David, yung taong na-experience niya ang power ni Lord. Si David, yung taong nakapatay ng more than 10,000 enemy. Okay? Siya ang tao na buong buhay niya, na sinati niya, na-experience niya ang victory, ang victorious. Okay? We are so blessed, mga kapatid, dahil out of millions of people all over the world, isa tayo sa mga pinili ng ating Ama na maglingkod sa Kanya. Binigyan niya tayo ng great opportunity na maging parte sa Kanyang kingdom, na maging parte sa Kanyang ministry. So nagpapasalamat tayo sa ating Panginoon dahil binigyan niya tayo ng karapatan na gumawa ng kanyang mga gawain dito sa mundo. About His unfinished work na iniwan niya sa atin dito sa mundo. And ngayon, may tatlo akong points na piniprepare ngayon at gusto kong i-share ninyo. Ang una, in times of trouble, the Lord is our shield. So, according to verse 3, but you, O Lord, is our shield. The Lord alone is our shield. Okay? If we say shield, ang shield ay isa siya sa mga gamit na importante sa mga warriors. Ang mga sundalo, pag pumupunta sila sa gira, okay, may daladala silang shield, may daladala silang mga taming, dahil ito ang magproprotekta sa kanila. Since we are the soldiers of God, since we are the army of God, we need also a shield, okay? And I just want to remind you na ang shield na ito is our God alone. And the Word of God is our shield of faith. Ang Word ni Lord, ito ay magsilbing shield natin sa ating faith in God. Ang pinaka-the best na shield sa atin na kailangan natin ngayon is faith. Like, balikan natin ang storya ni David o ni Goliath. Si David, ang daladala niya, ang shield niya ay ang faith niya kay Lord. Ang daladala niya, ang word ni Lord. Kaya naging victorious siya, kaya naging na-experience niya ang victory sa pagpakigbaka kay Goliath dahil ang shield na ginamit niya ay galing sa Panginoon. And sa atin, marami tayong troubles in life. Okay? Marami tayong pinagdadaanan, marami tayong battle in life, but ang importante is, mayroon tayong shield na tinatawag na
shield of faith na galing sa Diyos, sa ating Ama. Okay? So, ikalawang points. In times of trouble, the Lord sustains us. And when we say sustain, ito yung word na it means is God will sustain every thing that we need. Okay? According sa verse 4 and 5, I cried out to the Lord, and He answered me from His holy mountain. So when we cry out to the Lord and pray, God hears us. Ito ang pinaka-maganda dahil sa panahon na ma-experience natin ang magulo ang buhay, ma-experience natin na minsan hindi na natin alam kung ano ang ating gagawin. But I just remind you with this word of God that when we pray, when we come to Him, when we cry out to the Lord, He will hear us. So, lahat ng mga tao dito sa Pilipinas ay naka-experience ng krisis sa buhay. And maging sa ating sa bawat isa sa atin, na-experience natin ng krisis sa buhay. But, mauni ang pinakamaayo. The Lord Himself will not let His people nga maka-feel of crisis. Okay? God is indeed bless us in this time of pandemic. Okay? We experience, lahat ng tao sa buong mundo na experience na sinati ang krisis sa buhay. But thankful tayo sa ating Panginoon dahil He always gave us a favor. Okay? The favor of the Lord is always upon us. Even we are in crisis, but makikita mo naman na hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Mayroon pa rin tayong makain 3 beses sa isang araw. Diba? May snack pa tayo. At sa lahat ng ating pangangailangan, ang ating Panginoon ang nagpro-provide sa tanan. Okay? So, include na ang ating strength and ating good health dahil kailangan natin inyan ngayon ang strong health immune system sa ating mga buhay. Ang ikatlo, in times of trouble, God is alone our strength. Amen? Ang ating Panginoong Diyos, Siya lamang ang mag-renew ng ating strength. In times na ma-feel natin na wala na tayong strength, just come to God and He will renew our strength. In verse 6, I am not afraid of 10,000 enemies who surround me in every side. So, note the statement, I will not be afraid. Ang ating Panginoon, gusto niya na tayong mga anak niya, tayong mga sumusunod niya, tayong mga followers niya, ni-remind niya tayo sa kanyang word ngayon na hindi tayo we will not be afraid. Okay? Why are we afraid in COVID-19? Sometimes, itong virus na to nagbibigay ng trauma sa atin. Kapag nag-uubo na, nakafeel na tayo ng makati ng lalamunan, sometimes, na sa ating huna-huna na virus na ito. So, why are we afraid in problems? So, maraming mga problema na encounter natin sa buong buhay natin. But thankful tayo sa Lord na dahil sa Kanya, nakayanan natin lahat. And our God is greater than troubles. So lahat ng troubles, madami man yan, grabe man yan, ato lang hinumduman, let's put in our mind that God is greater than all troubles. Okay? Our God is greater than COVID-19 and every problems
sa ating mga buhay. So, hindi tayong pababayaan ng ating Panginoon. God is our strength. Remember that. And ika-4 na points. In times of trouble, the Lord is the source of victory. Amen? Ang ating Panginoong Diyos, siya lang ang source sa ating victory. Okay? So, victory comes from the Lord alone. So, nasa atin yan. Pag wala ang Diyos sa ating buhay, so, expect that we will not be victorious. But, pag nandito si Lord, pag ang Diyos nasa sa atin, is ma-experience nato ang victory. So, in David's time, he sees his enemies and overcome them with God's power. So, sa panahon ni David, hindi siya gumagamit ng kanyang sariling strength, ng sariling kahanas sa pagpakigbaka, but ang ginawa niya, na-overcome niya ang lahat ng mga enemies through the power of God. Hindi sa kanyang sariling strength, hindi sa kanyang sariling weapon, but ang ginamit niya is the power of God. So sa ating mga buhay, mga kapatid, kung gawin nating source of victory ang power ni Lord sa ating mga buhay, ay nakasiguro ako na successful tayo, maging victorious tayo. Dahil ang Diyos, nandyan siya para lagi tayong tulungan sa tanang hagit, sa tanang challenge sa ating mga buhay. So sa ating conclusion, sa ating panapos, o sa ating application, we can rest, okay? We can rest in Christ even in troubled times. So, pwede tayong makapahulay sa ating Panginoon. Pwede tayong ma-experience natin ang rest sa panahon sa trouble. Okay? If we come to Christ. During a time like this, the Lord is our shield. So, sa panahon natin ngayon, wala tayong ibang shield, kundi ang Panginoon lang. Wala tayong ibang sustainer, kundi ang Panginoon lang. Wala tayong ibang strength, kundi ang Panginoon lang. And wala tayong ibang source of victory, kundi nandyan lang sa ating Panginoon. Kumbaga, lahat ng ating pangangailangan, lahat ng lahat ng desire natin nandyan sa Panginoon lamang. So, kailangan nating lakasan ang ating kapit, yung ating trust ni Lord, kailangan nating higpitan dahil ito ay makakatulong sa atin para tayo ay maging victory. So, remember that 4 points. The Lord is our shield. And the second is the Lord sustain us in times of trouble. And the third one is God is our strength. And the fourth one is the Lord is the source of our victory. So God bless us all and be safe, everyone, and the Lord is always with us. Thank you and God bless.